Meron siyang USB port. What you could do with this is, pwede mong i-charge yung camera mo or a cellphone while you are using this. Hey guys, it's me again, Anne Christine, and welcome back to my channel. Today's video is going to be a review video, and excited ako kasi first time kong magre-review ng, well, hindi naman siya gadget, but it's a photography gear. Today, I'm going to review my Godox LR150. Guys, ring light to na 18-inch. So, yan. Ganito siya kalaki. Today, I'm going to show you what's in the box. And disclaimer lang, I'm not really an expert sa pagre-review ng mga gears. But, ito ay point of view ng isang vlogger na nagamit na itong ring light na to in 2 of my beauty vlogs and some photos and paminsan-minsan sa mga video call. Which is sobrang uso ngayon, di ba? Zoom. More of natural light talaga ako pag nagfi-film kasi sobrang fan ako ng natural light and most of the time naman kasi I go out to film. But whenever I'm at home, napaka-useful talaga ng ring light. Before we start, i-share ko lang na since natural light tayo, nakadepende lang ako sa bintana. So yan, makikita nyo, paiba-iba yung liwanag. So better talaga kung steady yung light, which is naka-ring light ka, or softbox, or kung ano man yung choice mo ng light. So, later on, gagamitin na natin yung ring light dahil 4 o'clock na padilim na. So, mas matetest natin siya. Mas maipapakita ko sa inyo kung anong itsura niya habang nagva-vlog. Let's get started. What's inside the box of Godox LR150? Syempre, we have the ring light. And itong particular model na to, pwede ka mamili kung black or pink. I know, iisipin niya, pinili ko yung pink on purpose. Well, ang cute niya naman kasi talaga. But out of stock lang din kasi yung black sa Lazada nung time na nagpa-purchase ako. No regrets kasi ang ganda ng pagkaka-pink niya. So, eto siya. It's 18-inch. And then, ayan, may mga control siya. Papakita ko sa inyo mamaya. Bicolor kasi siya. Well, basically, ito pang on and off. Ito naman, makakontrol mo yung white and yellow siya yung mixture ng white and yellow or yung strength ng yellow kung gusto mo siyang i-warm. And then, ito siya, yung kabitan ng stand. Of course, yung saksakan. And then, ito, meron siyang pang-mount ng phone. This one, I could also use it for pag nag-shoot ako or nag-vlog ako using Osmo Pocket. Kasi as you guys know, diba, pwedeng phone and then ika-connect mo yung Osmo Pocket. Wala akong yung pang hot shoe dito, yung pang connect dito sa camera. So what I do is, I use a separate tripod na lang for my camera. Hindi ko siya i-mount na dito. Tapos pala guys, I forgot to show you at the back, ito yung ano niya, saksakan para power on mo siya. And then ito, meron siyang USB port. What you could do with this is, pwede mong i-charge yung camera mo or a cellphone while you are using this. And then some mga manual and mga promotion ni Godox nung iba pa niyang products. Guys, this is not a sponsored post. I just want to tell you why I chose Godox. Hindi to sponsored I wish may mag-sponsor sa akin ng vlogging gear, but I am not in that level yet. Kaya ako pinili si Godox kasi meron ako mga photographer friends na naka-work na before and yun yung gamit nila, Godox, yung gamit nilang pang flash, yung gamit nilang softbox. Kung ginagamit ito ng mga professional photographers, I think it would be a good brand for ring light. Dati, yung una kong ring light, 10-inch lang siya. Tapos yung mga mumurahin lang siya talaga, I think sa Shopee, parang 300 lang yun or 400. Bukod sa hindi siya ganun kaliwanag, it did not last long. Kung bibili ka na rin lang ng ring light, I suggest, and palagi mo siyang gagamitan ha, lalo na ako, ginagamit ko siya sa work, I suggest bumili ka na ng medyo heavy duty na ring light. Kung napapansin nyo, hindi ko sinali dun sa what's in the box yung stand and also yung bag. Usually kasi yung mga malalaking ring light, meron silang bag, diba? Na parang square. Yung mga tigpa 5,000 and 6,000 yun, yung complete na. This one kasi, I only got it for 2,000 and ang original price niya is 3,000.
Pero yun nga, naka-sale pa siya. So, 2,000 ko na lang siya nabili. And ang ginawa ko na lang, since wala siyang stand that came with it, bumili na lang ako ng sobrang mura na stand. Kung di ako nagkakamali, nasa more or less 200. And so far, okay naman. Doon sa mga napanood ko na vlogs, yung next na model dito, this is LR150, diba? Yung mas mababa dito is LR120. Mas maliit ng konti dito. And then yung mas malaki ng konti dito, that's 19.5 inches. That's LR160. Yun naman, the reason why it's better than this is meron kang pwedeng ikabit na dalawang battery. So, kung mag-shoot ka outside, hindi mo na kailangan maghanap ng saksakan. It's very mobile. Yun nga lang, sobrang laki niya, no? And meron siyang selfie mirror that you could mount here. Diba mas okay yon kapag nag-shoot tayo, kung photo man yan or video, mas okay yung parang namomonitor natin yung output. Kung gusto mo yung mga add-ons na yon, the selfie mirror and then the battery, I suggest you go na for LR160. So, this is the setup. As I told you earlier, may sariling tripod si camera kasi wala akong pang-mount dun sa ring light. And then, si ring light naman, ayan yung nabili kong separate na stand niya. And then, itong ring light na to, I forgot to tell you guys earlier na pwede mo siyang i-bend here. Diba yung iba ginagamit sa clinic nila? Yan. Ito rin yung ginagamit ng mga nag-eyebrow and eyelash eh. So, pwede mo siyang i-bend ng ganyan and mas itaas mo pa yung stand. Ito naman yung sinasabi ko sa inyo kanina na controls. This is to turn it on and then off. Also, kung gaano ka-strong or kaliwanag yung gusto mo. Godox LR150, bale ano to, 3,000 to 6,000 Kelvin yung LED light niya. Ito, kung gaano ka-warm nyo siya gusto kasi bicolor siya, di ba? White and yellow. So, ayan. Ito, pa-warm ng pa-warm. Yan yung pinaka-warm. And then, kung gusto niya pang mas malakas pa dyan, yan. Okay, now it's time to test it. What I did is, pinatay ko lahat ng ilaw. And meron lang tayong konting light na nanggagaling sa window para makita niyo talaga kung paano yung liwanag nitong ring light. And also, yung ISO ng camera, binabaan ko siya kanina 1,600, ngayon 800 na lang. So, try natin. Ayan siya. Yung pinakamahina na white. And then, palakas ng palakas. Ito yung pinakamaliwanag niya. So, overexpose na yung pinakamaliwanag. Tingnan nyo. From yung mahina lang, tapos pag maganda yung lighting, diba? Ayan, ito yung average lang. Pag maganda yung lighting, nakakaganda talaga siya sa shoot ng photo and ng video. Bigyan natin ng konting warm. So, ayan. Warm. Pa-warm ng pa-warm. And then, yan. Kung gusto nyo ng dramatic effect, ayan. And syempre, para hindi yung parang sobrang puti, para medyo may buhay naman, hindi pale. Okay yung magdagdag ng warm, but not too much. So, kung ako siguro, titimplahin ko siya. Yan. Ganyan yung gusto ko. Para hindi yung sobrang puti na ganito. Kasi ganito parang medyo blue din siya, no? So, parang yung totoong color ng skin or skin tone. Ayan. Winarm ko siya ng konti. If interested kayo na makita kung paano to sa vlog, meron akong 2 vlogs na ginamit ko siya. Itong nag-review ako ng collagen and itong nag-makeup vlog ako. I will put the links in my description box so you guys could watch it. Ano pa ba? Ayun, let me guys know if you want me to do a vlog na feature ko yung mga current vlogging gears ko. And so far, yung mga naging experience ko sa kanila, I could do that. Let me guys know in the comment section. Thank you so much for watching. I hope you guys enjoyed this very quick and mini review lang nitong Godox LR150 na ring light. Till my next one. Bye!